Hey mga Kisto, bike check lang tayo ng Kisto Conquest Model 2020. Itong bike na to, 6 months ko nang ginagamit. Bike to work. 7 kilometers going to work. At pauwi, syempre, 7 kilometers din. Pero ngayon hindi siya nagagamit dahil gawa ng naka-lockdown tayo ngayon. Ngayon, in demand ngayon ang mga bike. For sure maraming naghahanap ng budget bike. Isa itong Kisto Conquest sa mga budget bike siya. 10k lang ang price nito. Pero sulit na siya kasi alloy frame. Tapos hydraulic brake na siya. Tapos naka 10 speed pa siya. Tara check natin yung quality ng mga parts niya since araw-araw ko itong ginagamit. Para magkaroon din ng idea yung mga nagbabalak bumili nitong bike na to. Ito yung cogs niya. Sa ngayon hindi ko siya kasi nagagamit. Medyo kinalawang lang siya. Pero okay pa naman yung performance nito. Hindi pa naman siya nahihirapan mag-shift. Ito yung maganda. Yung tire niya, kahit 6 months, araw-araw ko siyang ginagamit pero yung quality niya parang bago pa din. So good na good to. Ito yung crank niya. Okay pa rin naman. Maganda pa din yung performance. Kagaya nung cogs. Kaya lang kagaya niyan, kinalawang din pati yung kadena. Ngayon, i-sprayan ko lang siya ng WD-40 para matanggal yung kalawang niya. At saka para hindi dumami yung kalawang niya. Yan, ikutin ko na rin para madamay na pati yung kadena niya. Okay naman to eh. Kaya lang medyo kinalawang lang talaga. Yan may kita ninyo. Ito yung seat post niya. Pinalitan ko na. Binili ko tong seat post na to, 500 pesos. Pero yung stock niya nakatago pa din. Yung saddle niya okay naman. Ito yung issue dito. Yung brake niya, hindi siya ganoon ka maganda yung performance. Yung brake niya sa likod, hindi na siya kumakagat. Siguro dahil in 6 months, araw-araw ko siyang ginagamit. Kaya siguro pumalya na. Ayan o, kahit anong piga ako, ayan, umaandar pa rin yung gulong. Ito yung hydraulic brake niya, X-Spark. Ayan, ito siya. Yung quality niya, hindi siya ganun tumagal sa 6 months na araw-araw ginamit. Ayan, pakita ko lang ulit. Yung brake niya sa likod, ayan, hindi na gumagana. Gumagana siya pero napakahina na ng kapit niya. Bali, ang nagagamit ko na lang dito na brake yung sa harap. Pero, ayun, tumutunog siya. Ayan, siguro dahil madumi. Ayan, pero hindi mo na siya magagamit sa palusong. Ito namang handlebar niya, binili ko na lang rin to, 500 pesos, Sagmit. Ito yung gulong niya. Ito good na good ang condition nito. Parang hindi nagamit. Itong fork, ito medyo ano rin to. Kinakalawang na siya kasi ang material niya is bakal. Ayan. Ito naman yung brake niya at saka yung rotor. Ayan, makikita niyo meron siyang build up ng kalawang. Kasi yung material nito is bakal eh. Pero mas maganda bago palitan, siguro sulitin na muna. Sayang din kasi yung pera, tsaka matatambak lang naman din yung fork. Kasi okay pa rin naman siya. Nagagamit pa rin. Itong frame niya, okay naman. Kasi alloy siya, kaya magaang. Tsaka yung decals niya, okay din.
Ayan, hindi siya gasgasin. Siguro sa pag-aalaga na rin yan. Ayan, konting ingat lang. Kagaya niyan, may mga konting gasgas siya ng kadena. Sa kadena yan. Kaya mas maganda talaga, iniingatan natin yung body ng bike natin. Ayan. Kaya yung mga nagpaplanong bumili ng Kisto Conquest dyan, ito, pwede na kayo magkaroon ng idea dito about sa mga qualities ng parts niya. Ito yung ating shifter, yung RD. And okay naman yung ano niya, shifting niya. Yan, papakita ko sa inyo. Yan, okay pa din ang shifting niya. Yan, smooth pa din. Kahit medyo kinalawang na siya. Pero nilinisan ko naman na siya. Ito yung front niya, hindi ko na rin masyadong ginagamit yun. Kasi naka-set lang siya dyan sa number 3. Sa pinakamalaking plato niya. Kaya medyo kinalawang lang talaga siya. So yun lang. Bike checking and updates ng Kisto Conquest Model 2020. Yan yung mga nagbabalak bumili dyan. Lalo ngayon, sobrang in demand ngayon ng bike. Ito ang Kisto Conquest budget bike para sa inyo. Shoutout nga pala kay Team Lim Happy Family, kay YM Animation Channel Galman, Galman Vlog, at kay Toby Tax. Please support guys, watch and subscribe.